Shout out, shout out. Shout out, shout out. Good morning, good morning. Kape tayo mga guys. Mga karay. Kape, kape. Kape, kape. Ayan ako magtinda. Ay, okay tayo sa taas. Guys, dito lang ako. Ito lang ang ginagawa ko sa bahay. Kape. So mamaya tinda. Tinda tayo ng sabi. Guys. Dito. Yan na. Yan na, seryoso. Yan na, seryoso. Hello. Hello ka. Hello po. Nanood siya kay yan. Untog ka. Nanood siya kay ano. Kay Rigondox. Rigondox. Ano, panoorin mo nga ba yun? Pari mo sipon mo malak. Tignan ko nga. Morning. Morning. Oh, yun. Meron na. Chat back. Shout out. Shout out Maripy Calaso. Lumabas. Nood na. Manood na kayo. Manood na. Manood. Manood na kayo. Wala. Isang viewers lang. Si Maripy lang. Sarap na kape. Dalawa nanonood. Comment lang, comment para ma-shoutout. Comment lang may gusto. Mga ano natin dyan, mga friends sa YouTube. Mag-comment lang, comment para ma-shoutout. Kape-kape, walang tinda. Kay tinanghali si Marke. Nak. Bulaga. Walang kape. Kape ni Papa to eh. Maman. Ito. Ang bata. Ang bugoy namin. Na makulit. Ay. Ito yung ano namin bahay. Pa namin dito po tayo. Ito pa yung kuryente. Tsaka ilaw. Ay, kuryente tsaka ilaw. Pares lang pala. Tubig pala.
Ano na? Anong ganap? Ha? Wala nagko-comment? Ayaw nyo mag-comment? Ha? Yung mga kung may basher dyan, comment ka na. 198 yung ano ko subscriber. Kunti pa lang. Kailangan gusto lang nanonood. 0-0. Ay, itong kulit ko ang anak ko nanonood. Ang anak ko makulit. Makulit-kulit na bata. Malamok. May lamok na. Baka kagatin ikaw. Okay, baka ano tayo ni YouTube. Shout out mga kawaray. Shout out sa inyo guys. Manood na kayo kung gusto nyo. Kung ayaw nyo, wala akong magagawa. Thumbs up. Wow. Ay, mark dyan. Umabot na ng 6 minutes. Hulog ka. Wala nanonood. Ano ba yan? Guwapo pala dito. Guwapo ko talaga. Grabe. Ay, sus. Nako po. Share natin sa Facebook. Yo. Yo guys, yo. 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 Nood na ang may gusto. Nood na. Manood na kayo. Kape, mga idolo. Sana mga friend ko dito sa Facebook, wala na nanonood. Manood naman kayo. Ito lang ginagawa ko. Wala magawa eh. Nagigising ko lang. Tinanghali na si Mate. Yo. Yun ang bibi ko. Makulit. Si Marjan nabaho ang itlog. Si Babe. Si Dade. Si Dade. Si Dade. Si Dade. Si Dade. Si Dade. Ha? 10 minutes. Ano na dito? 10 minutes. Nood na guys. Guys. Nood na po kayo guys. Guys. Dapat may isa akong cellphone eh. Kasi doon na re-receive ang comment eh. No? Reconnecting shoutout kay Eldol Japper Sniper. Kay Noli Vlog. Kay Jan Igor, Kamuning, Hansik Official, Jokes TV, Kanoto, Yadang, Kabungot, Kabugoy, Kalongher, lahat ng mga Bukano vlogger, Chong Luis, Tinting Buddy, Jinky Life Vlog, si Nick, tsaka sila Kapanali, Greg Bendox, Jerome, Kautol, si Inday, yaw, lahat na kayo. Kaso wala nanood, kahit isa. Wala nanonood. Anong ba naman itong nangyayari? Sige na nga, alis na, bye na. I love you. Support my YouTube channel, Mark Waray TV.
Don't forget to like, sub, and link to, ano to? Dyan, nabagaling na ako. Don't forget to subscribe, share, like, and hit the notification bell para lagi kayong updated sa aking vlog kahit wala nanonood. Guys, love you. Bye-bye. Peace.